Hello guys, good morning. It's me again, Glenn. Ngayon po gagawa tayo ng chocolate cream muffins kasi wala akong maipabaon sa alaga ko. Paulit-ulit na lang yung kanyang binabaon. So I decided to make some snacks na muffins. Yan. Chocolate cream muffins. So start na po tayo. Itong aking mga ingredients. Meron ako ditong plain flour, 225 grams of plain flour, 55 grams of cocoa powder, 1 tablespoon of baking soda, 1/8 teaspoon of salt, 115 grams of light sugar, 150 grams of white chocolate chips, 2 medium eggs, 6 tablespoons of sunflower oil, and 250 ml of cream. Wala akong double cream, so I decided to make some. I decided to use the whipping cream. Pwede naman yan. So, ayan po yung aking mga ingredients. So, start na po tayo. First, Basta, salain po muna natin yung yung ating plain flour, cocoa powder, kasi may bilog-bilog siya eh. Baking powder and salt. Baking powder and salt. Stir and sugar. Kaya po natin siya sinasala kasi may mga bagay na may mga flour na ayan, tulad yan, buo-buo yung aking chocolate powder. So kailangan mo siyang salain para hindi siya magbuo-buo, di ba? So, pagkatapos natin siyang salain, mix well. Then, lagay po natin yung ating chocolate chips. Base po sa instruction na nakalagay. So, it depend on the lang. Then, sa isa po nating bowl, separate kasi siya. I-ano natin siya. In the other bowl, lagyan natin yung egg, cream, tsaka yung oil. Piniga talaga yung yung oil. Piniga talaga yung cream. Buti na lang may cream si babae na. So, meron ako ditong baking tray na may
my silicone molder. Meron akong quart. Lagyan ko pala muna siya ng kaunting oil kasi para hindi siya dumikit. Yung ano ko pala, yung oven ko is inopen ko siya ng 180 Fahrenheit. So, nainit ko na siya kanina pa. So, lagay na natin yung ating 6 tablespoon of oil. Mix. Lagay na po natin siya dito. Sa ating dry ingredients. Oops. So, pour in there. Mix. Kaya tang ganon. Masyado siyang malapot. Malapot siya kasi ang ginamit is whipping cream. So, lagay tayo ng kaunting fresh milk. Hindi dapat siya ganyan eh. Hindi naman kasi ito pang benta, so okay lang siya. Sa alaga ko lang naman at sa akin. Konti. Okay na siya. Hindi siya masyadong ano. So, transfer na natin siya dito sa aking mga molder. Hindi na yan kasi cream cutter. Yung cream kong ginamit is hindi siya double cream.
So, salang ko na po siya. I-bake natin siya around 20 minutes. So, mag-wait lang po tayo, okay? So, wait for 20 minutes. Okay, yan guys. Meron pa pala dito isa, sorry. So, sobra yata ito ng 12. So, maglagay pa tayo ng iba.